Hello guys, welcome back again sa aming channel. Welcome sa Jensen Taste. Basta gusto ko muna kayong kumustahin. Kumusta kayong lahat? Alam kong okay na okay kayo dyan. So for today, magluluto tayo ng napakasarap na chicken recipe. So anong klaseng luto ba yung gagawin natin dito sa ating manok? Pero bago natin simulan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, i-click mo na yung subscribe button, i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng iniluluto namin dito sa aming channel. So yun, for today, magluluto tayo ng chicken recipe. So anong klaseng luto ba yung gagawin natin dito? Lalagyan natin ito ng carrots. So pakita namin sa inyo yung sistema nito kung paano namin ito niluto. Kaya panoorin mo itong video ito mula simula hanggang dulo para makita namin sistema kung paano namin ito niluto. So simulan natin ito lutuin. So ito guys yung mga ingredients na gagamitin natin para sa pagluluto ng napakasimpleng chicken recipe. So ito yung ating manok na gagamitin. So hiniwa na rin namin ito. At ito naman yung ating carrots. Hiniwa rin namin ito ng maliliit. At gagamit din tayo dito ng bawang at saka sibuyas, toyo, paminta, at saka ng oyster sauce at 2 pirasong itlog. So yun lang yung mga ingredients na gamitin natin para sa pagluluto nito. Pwede na natin itong simulang lutuin. So ito guys, simulan na natin i-prepare. So ang first step na gagawin natin dito ay ilalagay na natin yung ating manok. So bali yung hindi natin isasama dito yung katas nito. Kaya yan. Siguraduhin natin naghugas tayo ng ating mga kamay para mapanatili natin yung kalinisan ng ating pagkain. So yan, dahil na ilagay ko na yan. So next step na gagawin natin dito ay ilalagay na natin yung ating 2 pirasong itlog. At pagkalagay natin ng 2 pirasong itlog, maglalagay tayo dito ng paminta at saka ng toyo. So lagyan natin ito ng paminta, lagyan na rin natin ng toyo. Next step na gagawin natin dito, hahaluin lang natin ito. At kung sa tingin nyo na nahalo nyo na ito ng maayos, pwede na ito. Pwede na natin itong simulang lutuin. So ito guys, dahil nakapagpainit na ako ng mantika dito sa ating kawali, pwede natin itong simulang lutuin. So ilagay muna natin yung manok. So ang first step na gagawin natin dito ay ipiprito muna natin itong ating manok. Ilagay natin to dahan-dahan. At siguraduhin natin na naka-low heat lang ang ating apoy para hindi masyadong masunog yung labas. Kasi pag malakas yan, luto yung labas, yung loob hindi. So hindi masasayang to dahil mamaya gagamitin din natin itong ating itlog. Tapos pagkaluto nitong manok, magbabawas tayo ng mantika dito. So ayan, nailagay ko na yung ating manok at ito naman yung ating sumobrang, ito yung may itlog. Mamaya magagamit pa natin to. Hayaan lang muna natin na maprito ito. So ito guys, ngayon naman pwede na natin itong baliktarin sa isa. So ayan, nakikita nyo. Pero hindi pa masyadong luto yan. Pero okay lang yung ganyan. Dahil mamaya iluluto pa rin naman natin yan. So ayan, baliktarin lang natin to isa-isa. So medyo luto na rin yung ano, yung part na yung kabilang part. So yung part na yan. Sobrang bango niya. Talaga maamoy mo pa lang to, talaga magugutom ka na. So ayan, yung kabila naman yung ipiprito natin. So ito guys, dahil luto na yung ating manok, pwede na natin itong iset aside. So kunin natin isa-isa ng dahan-dahan para hindi tayo matalsikan ng mantika. Sobrang bango ng manok. Ito na yung ating manok. Set aside muna natin. At next step na gagawin natin dito, magbawas muna tayo dito ng mantika. So ito guys, dahil nakapagbawas na ako ng mantika, so pwede natin itong simulang ulit iluto. So mag-isa naman tayo ngayon ng bawang at sibuyas. Lagay muna natin yung bawang.
hayaan nating medyo mag-golden brown ang kulay nito. Yung slight lang na kulay, hindi naman yung talaga sobrang black, sobrang brown. Okay na yung ganyan, pwede nating ilagay yung ating sibuyas. So yan, napakasimpleng lutuin lang ito, gisa-gisa lang. Pero makakagawa tayo ng napakasarap na ulam sa pamamagitan ng napakasimpleng mga ingredients katulad nito. Next step na gagawin natin, lagyan natin yung ating carrots. Kung meron kayong patatas, pwede kayong magdagdag ng patatas. O kung hotdog, patatas, pwede din. Depende sa inyo kung anong sahog yung gusto nyo idagdag. Para mas marap, lagyan nyo ng dahon ng sibuyas o kaya ng parsley o kinchay. Next step na gagawin natin dito, maglagay na tayo ng oyster sauce. Yung ganitong dami ng oyster sauce ay sapat na para sa ganitong karami ng lutuin. Pero kung mas marami pa ng ganito, pwedeng dalawang hanggang dalawa, tatlo, depende sa dami ng inyong manok na lulutuin. Tapos haluin lang natin. Hayaan natin na medyo maluto yung ating carrots. So ito guys, dahil medyo luto na yung ating carrots, half cook na yan. So next step na gagawin natin dito, ito yung ating itlog kanina na sumobra. So pwede natin ilagay yan dyan. And imimix lang natin yan. Then next step, pwede na natin ilagay yung ating manok. Asaluin lang natin to. Sobrang sarap ito guys. Kaya subukan nyo rin magluto ng ganito. Kaya pa nagluto kayo nito, medyo lagyan nyo ng mga konting green-green. Para syempre maganda yung kulay. So yan, depende na sa inyo kung ano yung idadagdag yung ingredients. So ang sa amin lang, idea kung ano yung magandang iluto. So pwede natin itong tawaging stir fried chicken with egg and carrots. So ayan, luto na yung ating napakasarap na ulam gamit itong ating manok. So yun guys, sana nagustuhan nyo aming pagluluto ng napakasimpleng chicken recipe. So nakita nyo naman yung sistema kung paano namin ito niluto. Napakasimple lang pero sobrang sarap ito. Kaya super recommended. Subukan nyo rin magluto ng ganito. Sigurado magugustuhan ito na inyong buong pamilya. Kaya magkita-kita ulit tayo sa aming mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless. Lagi nating tatandaan, kahit mahirap lang ating mga buhay, basta lagi tayong masaya.